So ayun no, so, nakita nyo yung sa unboxing natin, nakita nyo yung mga kasamang accessories. Possible na kung makakauna kayo, isa kayo sa mga early bird, ilan sa mga accessories doon is mapapasa inyo. Itong TECNO POVA 7 Ultra, the mid-range gaming phone, and this one, panoorin nyo muna to bago kayo mag-decide, okay? Kasi interesting itong smartphone na to, okay? Ngayon, kung interesado ka, let's start! So, ayun, the TECNO POVA 7 Ultra. This has MTK Dimensity 8350 running on Android 15, HiOS 15 po yan. 12GB, 256GB storage po, LPDDR5X RAM po yan at UFS 4.0 at meron po siyang multi-core na AI chipset. Hiwalay po ito na CPU, dedicated lang sa AI nito na feature since may AI po ito, si Ella, ika nga. NPU 780 po ang gamit niya. That's multi-core NPU AI, okay? So kung gusto mong pambasahin the rest of the specs, yan, pause nyo na lang po ang video. Mag-umpisa na tayo sa detalyadong review. Let's go! So, unang-una, build and design. As you can see, naka-case tayo. Wait lang. Nagaling ko muna tong case niya since this one is gonna be free. Kasama na po ito sa box. This case this case. But these accessories na pwede pampaganda, for early birds lang ito. Sa mga mauunang makakabili, freebie po ito. I'm not sure kung ibebenta rin ito after na ano. I think limited edition to. I'm not really sure, pero again, free ito sa mga early bird buyers. Okay, so, tabi ko muna ito saglit. Okay, now, turo na tayo saglit sa kanyang design. So, as you can see, very premium and very pang gaming phone talaga yung kanyang itsura. Sa taas, nandito po yung noise cancellation microphone and the speaker. Sa kaliwa, wala po nakalagay rito, malinis. Sa baba, is nandito po yung SIM card. This is dual SIM, by the way. Pakita ko na sa inyo yan. This is dual SIM, okay, non-expandable storage siya. So 256GB basically ang makukuha nyo. And then we have the microphone. This is the main microphone and USB Type-C 2.0 and the main speaker grill. Sa kanan, nandito po ang kanyang power button which has an orange accent, the volume rocker, and then sa likod, very premium looking design. As you can see, may nakikita kayong LED. We can turn that on. Actually, this one hindi po siya yung na-on lang kapag may notification. No, actually, you can turn this on permanently. Yes, kung gusto niyo always on, ang ganda kasi tignan din naman talaga. Kaya nga medyo patok ito I think sa mga teenager, not just sa mga teenager, sa mga mahilig talaga sa mga gaming phone. So, nakikita niyo itong widget na to, di ba? Pinindot ko lang siya. And then, kapag in-on niyo yan, nag-orange na siya, always on na yung feature na yan, okay? And you can choose kung ano yung pattern ng mga pailaw niyan, okay? I'll show you. Wait lang. Baguhin natin kunwari ang light effects niya. Yun. So you can see, at kapag binabago nyo po yung volume, pwede nyo po siyang malaman yung kita nyo. So, volume down, volume up. So, kahit na nakataob siya, pwede nyo malaman kung anong volume ang inilagay nyo kasi nagre-respond din siya sa volume. While charging, may notifications kayo, ganun din. And sumusunod din siya actually sa tunog. Kung ano yung tunog, like, for example, sample lang ko kayo. Ito naman, magbabago rin ang kanyang pattern. Triplet, vibrate. See, nasa sa inyo yan kung anong gusto nyo. Siyempre, customizable, very customizable po siya. And again, pwede nyo po siyang iwan na naka-always on. Lagi nagbiblink. And may lang siya nagbiblink. So, sa gabi, actually, kapag nagpapatay kayo ng ilaw, madali siya mahanap kasi blink lang siya ng blink. Okay? Pero, I must remind you, this is consuming battery. Although, napansin ko sa kanya, mahina naman siya konsumo ng battery. Sa 2 gabi ko siyang iniwan, nagbawas lang siya ng around 3%. Hindi po siya malakas kumain sa battery. So, you can leave this on. Especially sa kanyang case nito na transparent naman, so kitang-kita yung part na yan. So, it's very cute, right? Pagdating sa design, bibigyan ko siya ng 8 out of 10. Ganda naman talaga eh. Very nice, premium looking, and sakto din yung bigat niya. Yes. By the way, this smartphone has IP64 rating, okay? So that means dust and water resistant siya by splash lang, okay? Huwag niyo po iloloblob for safety lang din. Again, IP64 dust and water resistance. And kung mapapansin nyo, yung kanyang themes, very nice. Except doon sa mga ako ang nag-install, pero kung tatanggalin nyo yung mga in-install ko, ang ganda niya tignan actually. Black, white, and orange yung pinaka-theme niya. Very trendy ka nga. And also, available po ang smartphone na to in 2 colors. Geek white and geek black. So, ito po yung geek black and ito naman po ang itsura ng geek white. Yan. Okay? So, yun. Verdict sa design po, bibigyan ko siya ng 8 out of 10 na score. Sa design pa lang po tayo ha. Okay? Build and design pa lang po yan. Now, lipat na tayo sa performance. Ayan na. Bagong labas na phone, gusto mong malaman.
So, again, remind ko lang kayo, this has MediaTek Dimensity 8350 Ultimate. Ang GPU niya is Mali G615. That's hexa-core po, up to 1.4 GHz po yung clock speed ng GPU, okay? And the CPU up to 3.35 GHz, 4 nanometer po yan. See that? Mali G615, 6 cores, 2 MB ang L2 cache, 128-bit. Sa CPU, we have up to 3.35 GHz na clock speed at 4 nanometer. Yun! Now, this variant is 12GB to 256GB and confirm po siya na UFS 4.0 base sa storage test na ginawa natin. So, as you can see, sa Antutu score, nakakuha tayo ng 1.4 million mahigit na score. So, that's almost 1.5 million. Pasok na siya sa minimum na gaming standard natin. Again, 1.4,49,408. CPU, 294,000. Not bad. At GPU, almost double. So, like I said, diba? Isa sa mga indication na gaming chipset na nakalagay sa phone is usually doble ang score ng GPU versus CPU, and ito yun, kita nyo naman. So alam nyo naman, hindi tayo masyadong naniniwala sa Antutu score, doon tayo sa actual performance. So ang translation yan sa gaming ay, sa Mobile Legends, sinet natin siya sa low graphics and ultra FPS, nag-run po siya ng, guess what, 115 to 120 FPS, ang smooth, and ang temperature 40 degrees Celsius lang. Nice! And now, tinry natin siya sa Honor of Kings, siyempre. Sinet natin siya sa standard graphics and max FPS. Guess what again? 115 to 120 FPS na performance. Ang smooth, ang stable po niyan, okay? 39 degrees Celsius lang, hindi man lang siya nag-overheat, okay? Sa PUBG Mobile naman, sinet natin siya sa smooth graphics and ultra extreme. Ito pa ulit, matutuwa na naman kayo malaman na nakakuha siya ng 115 to 120 FPS. Stable po siya, in fairness, hindi po siya nag-throttle sa game na to. Sa Call of Duty Mobile naman, sinet natin siya sa low graphics, ultra FPS. Nakakuha tayo ng 85 to 90 FPS stable. At ang temperature, baba, 37 degrees Celsius lang. Now, sa Zenless Zone, siyempre, tinry din natin to. Medium graphics at 60 FPS, nakakuha tayo ng 50 to 55 FPS, not bad. Again, temperature, mababa ulit, 39 degrees Celsius. Honkai Star Rail, set to low graphics, 60 FPS, run at 58 to 60 FPS. Stable po siya sa 41 degrees Celsius. And finally, the Genshin Impact, sinet natin siya sa low graphics and 60 FPS at nag-run po siya ng 50 to 55 FPS at guess what, 41 degrees Celsius. Hindi rin siya nag-overheat sa Genshin Impact. Alright. Okay. So, bago tayo umalis sa performance, kasama na rin naman sa performance tong feature na to, may mention ko na rin na meron po siyang TECNO AI. Okay, so punta tayo ng settings saglit. If you go sa settings, makikita nyo dito, dito yung TECNO AI. You know? So, another feature is na dati nasa flagship phones lang makikita, meron po siyang circle to search. Okay? So, ang gagawin nyo lang, pipindutin nyo lang itong floating na to. Like, kung ang gamit nyo is a gesture. So, pindutin nyo lang yan. Once na nag-vibrate, kung ano yung nasa screen, anything na nasa screen, pwede nyo pong i-circle to search. Okay? Kung ano yung i-circle nyo, yun yung i-search niya. See? And tinry natin sa ibang mga pagkakataon, kayang-kaya nyo pong gawin yung circle to search. So, available na po ngayon sa phone na to, ang pang flagship na feature na yan. Okay? Yung circle to search. Nice. Okay? Hi, Ella. Is using a phone cooler helps with the temperature when gaming on a smartphone? Yes, phone coolers are generally effective in reducing the temperature of a smartphone while gaming. They help the phone maintain an optimal temperature, which can improve performance. Phone coolers actively lower the phone's temperature using cooling fans. They can be particularly helpful during intense gaming sessions or when using the phone in a hot environment. Thank you. You're very welcome. Is there anything else I can help you with today? Perhaps you'd like to discuss some upcoming NBA games. No, I'm okay. Thank you. Alright, have a great day. So, sa performance, bibigyan ko ito para sa price tag niya. Again, ang pinagbabasehan natin dito, ang price tag niya. Sa kanyang price tag na pang mid-range, at yung performance na pinakita niya na solid, ang daming 120 FPS nun, bibigyan ko to ng 9 out of 10 na score sa performance. Yeah. Okay, 2 thumbs up po yan. 2 thumbs up. Alright. Now, move on na tayo sa display. Totoo, text simplified, di ka na maguguluhan, bro. So, this has 6.67-inch AMOLED
diagonally. Supported po niya ang 1.5K resolution and actually dalawang resolution supported niya. Again, pang flagship na naman. Alam ko sa flagship lang makikita tong settings na to, but this one nandito na sa settings na niya. So punta tayo ng display. Alright, titingnan natin yung screen resolution. As you can see, by default sa buong review na to, sinet ko lang sa UHD. That's 1260 by 2800. But if nagtitipid ka pa ng battery, kung nagtitipid ka pa ng battery and gusto mo mas matagal yung magagamit ang phone mo, pwede mo siya ibaba sa 1080p. Ayan lang po, just tap this, baba na siya sa 1080p. Dati, sa mga flagship phone lang yan, available yung ganyang features. Ngayon, nandito na siya sa TECNO POVA 7 Ultra. Alright? Okay, balik tayo sa gusto ko UHD lang muna ngayon kasi syempre nasa review stage tayo. Gusto ko siyang talagang tinetest sa kanyang limit hanggat maaari. And as of now, hindi pa niya tayo binibigo. Okay? Other features, pakita ko na rin sa inyo, nandito na rin tayo. Supported po niyang high brightness mode. By the way, ang default nito is 700 nits, which is very viewable naman sa sunlight, but you can turn on the high brightness mode and you can go as high as 1600 nits. Yes! Pang flagship din yun. And peak po niya na 4500 nits using HDR mode. Okay? Solid. Now, display pa rin tayo. Supported niya ang 10 multi-touch. Yun. And meron po siyang 2592Hz PWM dimming. Certified na po siya. And 2060Hz touch sampling rate just in case na i-activate mo sa gaming mode. Now, ang default nito sa touch sampling rate is mataas na rin naman kahit paano. 200 to 500Hz. Pero again, it can go as high as 2160Hz touch sampling rate. And of course, sa refresh rate din, meron po tayong standard and high. And of course, pwede mong i-set up na sa mga app mo na gusto mo always gagamit ng 120Hz at mga ibang apps na ayaw mong gumamit ng 120Hz. Kung gusto mo na makatipid sa battery, so pwede mo po siyang i-customize app by app. Okay? Each app, pwede mo siyang baguhin. Like, yung messages, ayaw mo 60 lang. Okay? O kung gusto mo go 144 as long as supported. Okay? Pwede. Nasa iyo po yan. Sa messages, I don't think kailangan mo ng 120Hz. Pwede mo ng 60Hz na yan. So, yun. Pili ka. Lahat ng app po, pwede mong ganun yan. Pwede mong baguhin sa TikTok. Again, you don't need 120Hz sa TikTok kasi ang mga videos lang naman nagpe-play doon is what? 30 FPS, 60 FPS. So, 60 FPS sapat na yun. Parang nag-aaksaya ka na lang ng battery using 120Hz sa mga TikTok. And of course, sa YouTube, ganun din. Up to 60 FPS lang din naman doon. So, why not just use sa YouTube na naka 60Hz? Ganun lang naman, basic. But anyway, that's on you. Ikaw naman ang gagamit. So, whatever settings you want, go ahead. Okay? Now, supported din niya pagbabago ng color style. So, sa video na to, as you can see, we use the blue colored. And you can switch to cool and warm. Pwede. Set natin so warm. Okay. Now, default ulit. Balik na tayo. So, another thing about display last na to, gamit po niya is under display fingerprint. So, pakita ko lang sa inyo saglit. Mabilisan lang. Right. Diba? Very accurate po. 10 out of 10 po siya nung the whole time na ginagamit ko. Hindi naman siya napalya. So, very nice na po ito gamitin. Okay? Solid. Now, pagdating naman sa score, bibigyan ko ito ng 9 out of 10 pagdating sa display. Yes, finally, meron ng change resolution na hindi mo kailangan ng third-party app. Built-in na yung change resolution. Supported niya up to 144Hz screen refresh rate. AMOLED na rin naman siya. Maganda ang kulay. Very vibrant. As you nakikita nyo sa screen. What's not to like, okay? 6.78 inch na ganito kaganda ang display. 9 out of 10, deserving niya po yan. Okay? Now, libat naman tayo sa battery. Sa battery, meron po siyang 6,000 mAh na capacity. Yes. Supported niya 70 watts wired charging at 30 watts wireless charging. Yes. Pwede po kayo mag-charge ng wirelessly. So, as you can see, yan, nagamit natin siya actually. Na-charge natin siya for a couple of times wirelessly. And of course, pag ginagamit naman po natin siya sa wired, kaya po niya i-full charge from 20% to 100% in 40 to 45 minutes. Not bad, di ba? Also, TECNO promises na since this is using one of the highest quality na battery, this has 1,800 charge cycles. So that's around 8 to 10 years. Depende sa inyo pa rin sa paggamit. Of course, kung gusto nyo ng mga battery tips, marami po tayong videos about battery tips dyan. Explore nyo lang dito on channel. But 1,800 charge cycles, ano pa yun? Very impressive na nun. Ang kunat na nun pang matagalan na ang battery ito. Okay? So, hindi natin matitest ngayon yan. Siyempre, ilang linggo lang naman sa akin ito. So, malabo ko matest yung 1,800 charge cycles na yan. But,
if ever man, balikan nyo ako if totoo ngayon sinabi ni Tecno na promise na 1,800 charge cycles. Okay? Now, speaking of battery pa rin, tinest din natin yung endurance niya sa PC Mark. Nakakuha tayo ng average score lang. 9 hours and 30 minutes. You know. This is full brightness, full volume with internet po. Iyang PC Mark score na yan. Okay? So, meron din nga po pala siyang bypass charging. Just so you know, pakita ko na lang din sa inyo sa settings. So, in terms of gaming features, meron siyang bypass charging and you can always turn it on. Nasa sa inyo yan. Okay? So, kung gaming phone, may feature siya na gaming phone, which is here sa bypass charging. Very good. Reverse wireless charging, reverse wired, supported din niya. Gamitin nyo na lang anytime just in case. Charging speed, you can go for smart charge or low time charge is kung gusto niya mag slow charging. Ito best to gamitin, itong low time charge kapag matutulog kayo sa gabi at iiwan nyo siya ng nakababad. Low time charge is very good po na practice. And then, sa araw, balik nyo siya sa smart charge. Yeah? Why not? Nandiyan yung feature na yan, it means safe yan. And of course, kung gusto nyo naman na always gaming mode, kahit hindi kayo nag-game, dito pa rin sa battery and power saving, you can go for high performance mode, i-turn on mo yan, lagi po siyang nakasagad ng performance. Solid nun, di ba? Nasa inyo naman yan. Again, depende sa inyo kung gusto nyo lang lagi na high performance mode siya. Pero if you do that, please be reminded na malakas din yan sa battery kung laging naka high performance mode siya. So again, sa battery, bibigyan ko siya ng score na 8 out of 10. Okay? Solid na rin yun. Now, lipat na tayo sa camera. Ayun o. Malinaw at totoo, text simplified, di ka na So this TECNO POVA 7 Ultra has 108 megapixel main camera. Okay? And these cameras, itong mga nakalagay rito, supports 4K video recording. So sa front, meron siyang 4K at 30 fps. Yan, papakita ko sa inyo. Hello, what's up? This is Raymond Guerra. So, ito nga pala ang kanyang front camera. So, tinetest ko siya. And this one supports 4K. Sa front camera, supports 4K at 30 fps with EIS support. So, medyo stable siya pag nilalakad tayo. But, syempre, mas curious ako dun sa rear camera. So, tetest natin yan. And lalabas ako ngayon. And we'll check kung maganda ba yung kanyang video, kamusta yung quality, at mga pictures na rin, so on and so forth. So, gagamitin natin actual itong camera niya. So, kamusta man ang microphone right now? And then, dito naman sa rear camera, 4K at 60 fps with OIS po yan. Sa front, EIS. Dito naman sa likod, OIS and EIS. Magkasama na. Titigil na tayo doon sa loob ng coffee bean tayo sa kadramahan niya. Umiyak kayo na malakas eh. Nanggalang yung puto. Nakalakad na ng ano. Ayaw mo sabi ko labas tayo. Kasi magsisigaw yan doon dapat. Sumigaw na sa akin. Sumigaw siya. Lalakasan niya pa yun. Pakita namin parang dalawang perasong maliit lang naman. Dalawa ba yun? Oo, dalawa. Ganda ba mag-iwas? Ganda ba mag-iwas? Ganda rin. Ang pumingin pa kayo. Sabi niya ba yan? Dati ito kaya. Okay, this is 4K 60 and gusto ko i-try yung kanyang zoom in. Let's go sa times 5. Okay, we're seeing digital walker. Decent. And diretso tayo sa times 10. Video kang kayong dalawa. Magulo. Times 10. And kita pa rin actually. Readable pa rin yung digital walker. By the way, ganito po siya kalayo ha. Right. Kamusta po yung microphone? Now, other features, meron po siyang 3 times optical zoom, not bad. Sa ultra-wide naman, supported niya up to 111.4 degree field of view. So, solid na rin to for group selfie or mga sceneries na mga pictures. Solid na rin. And kung mapapansin nyo, very vibrant po ang mga pictures. Social media ready na, konting edit na lang. Actually, hindi mo na kailangan i-edit, magaganda rin. Okay na yung mga shots. Okay din siya sa low light, not bad. So, kung naghahanap kayo ng all around, not siyempre flagship level, pero pang all around na maganda na ang kuha, maganda ang video, maganda ang picture, pwede sa gabi. Ito na po yan. This phone, this TECNO POVA 7 Ultra is a big leap compared sa last version niya yata. This one, very nice. Ang daming features dito na talagang mapapa-wow ka talaga. Ang solid. Okay? So, sa camera, bibigyan ko to ng 8 out of 10 score. Not bad, di ba? Pang malakasan na rin naman. Parang hindi lang to gaming phone, ano? Pwedeng camera phone din talaga siya.
Just so you know, this is tuned by Dolby Atmos. Okay, so hindi rin po pipitsugin ng speaker nito. Solid, may kalakasan din, pwede na. Enough para sa isang room. Yes, malakas na rin siya and solid na kapag nanonood kayo ng mga movies dito or nakikinig kayo ng music pang sound trip. Alright. And speaking of audio pa rin, siyempre kailangan ko ipakita sa inyo yung mga codec na supported niya sa Bluetooth naman. Kung hindi ko pa nababanggit, this has Bluetooth 5.4. So expect na marami siyang codec for Bluetooth. As you can see, supported niya ang SBC, AAC, Qualcomm aptX, aptX HD, LDAC, yes, LDAC, supported niya, LC3, Opus, Savitec LHDC, version 3 and version 1. Okay, so at least most of the popular na high-end codecs and some gaming codecs like the SBC and AAC is supported na agad dito. So kung gusto nyo gumamit dito ng wireless earbuds, pwede kayong bumili ng high-end na supported yung LDAC na yun, ng aptX, solid yun. So nice po sa kanyang audio. Okay, ang daming supported na codec. So, pagdating sa audio, bibigyan ko to ng 8 out of 10 din. Okay? Now, lipat na tayo sa connectivity. Sa connectivity, by the way, is, kung di ko pa nababanggit, this one has a very tempting offer. Okay? Kung mapapansin nyo kanina sa intro, pinakita ko yung dito SIM card. And this one's offers UNLI PUBG Mobile. Okay? Meron agad kayong free na 7GB all access data. Okay? That's 3GB na all access, 2GB na Facebook and PUBG, 2GB pag nag-install kayo dito app, and 3 days po ang validity ng mga sinabi kong 7GB na all access data. Okay? Yun pa lang yun. Now, kapag nag-load kayo ng Level Up 99, meron kayong 15 days na UNLI PUBG data. Yes. And then level 199, mas nakikita nyo sa screen. Yes, 30 days naman siya. And level up socials 53 days, level up social 70 up to 7 days UNLI PUBG data. Okay? So ma-avail mo yung UNLI PUBG mobile na yon na mga access kapag ka sinunod mo yung mga promo na yan. Alright? So again, available po ito kasama sa box, sa loob ng box kapag binili mo itong TECNO POVA 7 Ultra. At pa, di ba? Isang freebie pa lang yan. Marami pa kayo makukuha kapag ka-early bird kayo. Now, continue tayo sa connectivity. This TECNO POVA 7 Ultra supports 4G LTE, 5G, yes, ayun, nakita nyo, 5G VoLTE, and Voice over Wi-Fi or VoWiFi. Wala po siyang eSIM support pa, pero supported po niyan dual Wi-Fi mode and mobile data Wi-Fi mode din. So, papakita ko sa inyo mabilis lang sa kanya settings kasi nakita ko to. This one, ang galing. Kung pwede po niya support ang dual SIM, na sabay po, pareho niyang kayang i-turn on ng sabay. So, kung mahina yung signal ng isa, pwede po siya lumipat sa kabilang SIM card. And i-turn on nyo rin po to kapag mahilig kayo mag-gaming. Tapos, mayroong mga tawag ng tawag. I-turn on nyo rin to. Yes. Yung mga features niya sa ano pa lang to, sa network pa lang to ha. Tapos, supported din yan dual Wi-Fi network optimization. So, kapag nag-save kayo ng dalawang Wi-Fi and parehong in range, parehong like kunwari 2.4 GHz and 5 GHz, dalawang sinave nyo, possible na kaya niya mag-switch ng sabayan doon base dito sa kanyang feature na to. Again, under network assistant ito. So, ang dami po niyang feature pagdating sa connectivity. As for the GPS test, actually hindi ko siya mapagana, pero gamit ko naman siya a few days sa pag-ride ko, pagda-drive ko. Tansya ko na sa around 5 meters accuracy siya. So, yun yung actual ko na gamit ha. For some reason, ayaw gumana ng app na to. Maybe a bug. Pero again, na-test ko naman siya. Ayan, kita nyo naman sa screen. Nagamit ko naman siya. Tansya ko lang around 5 meters average. Location accuracy siya. Okay? Not bad. So now, bibigyan ko siya ng verdict for connectivity. This one sapat na ang 7 out of 10 na score. Sayang lang kasi walang eSIM para kompleto na sana. But 7 out of 10, pwede na yun. Swak na yun sa kanyang score. Okay? Now, so sa verdict, Review, malinaw at totoo. itong TECNO POVA 7 Ultra na to is very impressive. Okay? Usually kasi yung mga features na binibigyan niya is nakikita lang natin sa mga flagship around 30, 40,000, 50,000. But this one makukuha natin below 20,000. And speaking of pricing nga pala, ang SRP po nito is 16,999. Okay? Mura na yan, di ba? Below 20,000. Again,
below 20,000 ganitong performance, ganitong camera, saan mo pa mahanap yun, okay? Gusto ko unawain mo yun. 16,999 sa SRP. Now, kung short ka sa budget ng konti at isa ka sa mga early bird na makakabili nito, from August 8 to 10, bababa po siya ng 12,999. Yes, you know, tutuwa na yan, no? Now, kung hindi ka naman umabot dyan sa early bird na yan, meron pa silang super brand day sale. That's August 11 to 14 naman, 13,999 na siya. Okay, so medyo tumaas ng konti, but still, malayo sa 16,999. Okay, now, yung mga early bird na yan, meron po siyang mga freebies. Yun yung sinasabi ko sa inyo. So, kasama po sa freebies yung isang POVA wireless power bank. Yan ang itsura niya. Yes! Ang solid yan. And pasok din sa design ng smartphone. Yes. Kasama po yung dito only 5G gaming SIM card. Yay. You know. And special edition PUBG mobile case card. Yan. Itutukoy ko yung mga case card niya. And kung gusto niyo lang naman ng customization, why not? Sa mga bagets, solid na solid ito. Meron kayong ganito. May yung puti. Maganda rin yun actually. Pwede nyo gamitin dito. And of course, kahit natakpan nyo yung phone, okay lang. Kasi kita pa rin naman yung kanyang feature na ganito. Okay? Kahit na nakakabit ito, gagana pa rin po yung wireless charging. Pakita ko sa inyo saglit. Mabilisan lang. Ito, may wireless charging support. G2. You know. See that? Wireless charge! So, kahit po nakakabit itong kanyang special edition PUBG mobile case card, gagana pa rin ang wireless charging. Solid, diba? Turn on natin para maganda ulit yung likod. Yan So, verdict, again, balik tayo sa verdict na segue naman ako. Pero sinabi ko na sa inyo yung price, that's good enough. Pero sa verdict, I think this one is, I can recommend easily 8.5 out of 10 overall. Ang solid nun, di ba? So, for the price, syempre yung score na yun is nakabase sa price tag niya. Ang ganda po ng mga ino-offer niya, wala pang 20,000 pesos. Not bad, di ba? With this performance na ino-offer niya, ang daming matutuwa sa inyo ng mga gamer dyan. Nakita nyo naman kanina, no? Ang smooth lang, 120 FPS, parang nilalampas niya halos lahat ng mga game na tinest natin. And that's impressive for a TECNO POVA 7 Ultra. I think, ito ba? Correct me if I'm wrong, ito ba ang unang Ultra version ng POVA series? Ito ba? Kasi parang hindi ko maalala. Parang alam po, meron TECNO POVA 7 and Pro, but Ultra, I think, first time this year. Again, correct me if I'm wrong na, but good job dito kasi. I'm pleasantly impressed dito sa TECNO POVA 7 Ultra, okay? Kung nagustuhan niyo yung ganitong style ng review, please consider subscribe, like, and share. And this is Rain Mangyera. I'll talk to you again soon. Bagong labas na phone, gusto mong malaman specs, features, presyo, di ka malilito riyan.